Warning: our YouTube channel and its videos may contain scenes, language, and content that may not be appropriate for all audiences. These videos include surveillance footage, undercover pursuit of suspects, actual police and rescue operations, and fearless confrontations. If you do not approve of the content, please do not watch our videos. If you wish to continue, we strongly advise that you proceed with caution. Viewers' discretion is advised. Tulad ng dating gawin, walang bago sa kanilang mga inaasal. Wala rin bago sa kanilang mga pinagagawa. Kaya walang bago kung pag-uusapan ay laman ng kanilang pag-iisip. Yak-yak ng yak-yak basta makapag-ingay at makakontra lang. Alang sustansya o laman ang kanilang mga pinagsasabi maliban sa personal na atake at paninira doon sa taong kanilang binabanatan. Ang kanilang target, bagong spokesperson na tinalaga ng Malacanang, si Harry Roque. Ganito kababaw ang pag-iisip ng ating mga oposisyon sa Kongreso sa pangunguna ni Cholesterol Jr. Congressman Edsel Lagman. Kilala niyo naman siguro kung sinong Cholesterol Senior sa Senado. Lahat ginagawa nila para maging laman lang sila ng headlines sa mga dyaryo at telebisyon. Ay sa pananaw ng mga oposisyon sa Kongreso, mga dilaw at makakaliwa, alam nyo, tingin nila sa mga kasamahan ko sa hanap buhay, ang mga nasa news media ay sangkaterbang mga PG or patay gutom sa balita. Maaring tama sila dahil kanilang mga pinagsasabay, basura man o hindi, talagang magiging laman ng balita ho yan. Kaya't alam nila na kanilang mga sasabihin ay talagang papatulan agad at magiging laman ng balita. Alam nila, tiyak nahahantong sa mga front pages ng mga dyaryo, sa mga headlines, mga telebisyon at radyo ng mga lehitimong traditional news media at mga internet news sites. Linawin ho natin ha. Hindi pa man nakakaupo si Congressman Roque. Upak dito, upak doon ng mga oposisyon, kabaro niya. Eto ho, ano? Alam niyo mga bossing, ay malamang ipinagdadasal nito mga putok sa buhong oposisyon sa Kongreso. Hindi ko nila lahat, ha? Sana'y pumalpak big time si Roque sa kanyang bagong posisyon at huwag sanang magtagumpay bilang bagong spokesperson ng Malacanang. Alam nyo, eto mantakin nyo kung pakikinggan nyo or pakinggan nyo at suriin natin ang pinagsasabi ni Cholesterol Jr. na si Lagman. Alam nyo, okay, halong pangbubuysit ang kanyang mga pinagsasabi na etong pangiinis. Sabi ni Lagman, "We wish Roque well in his job of justifying the unjustifiable, defending the indefensible pronouncements and policies of the president. The charade is now over as Roque is liberated and obligated to be the president's official apologist." Itinuturing nitong si Cholesterol Jr. na si Lagman, inuulit ko, si Lagman, na ang pagiging trabaho at magiging trabaho ni Roque na pagiging spokesperson mahalin tulad sa isang ekspertong mortician o make-up artist na mga patay sa punerarya na para bang pagandahin at pabanguhin ang administrasyon ni President Duterte. Hoy, nako. Hoy! Lagman! Cholesterol Jr., makinig ka. Walang magsasabi sa iyo nito. Si BITAG Live lang. Alam mo, siguro maraming matutuwa kapag namatay ka sa inggit. Walang magluluksa sa iyong inaasal kung pag-uusapan ay larangan ng paninira o pag-uusapan, gibaan sa politika. Alam mo, si Roque qualified para maging mortician mo o make-upan ka kung para bang natutulog ka lang. Kung gusto nyo mamatay kayo, bibigyan ko kayo ng libreng ataol. Tuloy yan na sana kayong matulog 10 ng iyong mga kasamahan sa inyong paninira at panggigiba. Itinaon nyo, ano?
Itinaon nyo sa araw ng undas. Kaya't mortician, embalsamador, patay, puneraryo, pinag-uusapan natin yun. Sinusundan ko lang naman ang mga pinagsasabi mo. Simula ng Biyernes pa. Bato-bato sa langit. Hindi si General Bato to. Ang tatamaan ay huwag magagalit. Para sa ito, Congressman Lagman, 10 ng iyong mga kasamahan na walang ibang ginawa kundi paninira at pambubuisit sa pobreng si Harry Roque na hindi pa man mainit ang upuan. Inumpisahan nyo na. Abay, magandang umaga ba? Maganda nga ba? Magandang umaga naman. Depende sa estado ng inyong pag-iisip. Depende ang dating kung ano yung dating ng aking mga pinagsasabi sa pamamagitan ng pag-aanalisa. Hindi ho tayo balita. Bagkus inaanalisa ho natin mga laman ng balita sa likod ng balita. Sino pa nang magsasalita? Mga oposisyon. Well, eto ho. At 30 ho ng Oktubre. Lunes, umaga. Sa inyong mga kababayan ho nating sumusubaybay sa Amerika gabi ho ngayon. So, good morning ho. Good morning! Good morning mula ho sa Maynila. Live ho tayo sa aming personal studio ho. Dito ho sa Ritual Center sa Timog, Quezon City. Binabato ho namin point-to-point fiber optic transmission. Kami lang ho gumagamit ho nito. Diretso na ho yan sa PTV4. PTV4 official network ho ng BITAG Live. Ganun din ho yung aming radio. Naka-simulcast ho 738. Yan ho'y Radyo Pilipinas. And sa website ho namin, real-time, bitagmedia.com. Ganun din ho sa aming Facebook page, ang BITAG Live. Hanapin nyo lang ho, ano? Well, yung mga pinag-uusapan ho natin, mga boss, nung Biyernes pa ho to, alam na ho natin, talagang naghanap ho ang ating Pangulo ng magiging, kung magkakatuwang niya ho, na parang tailor-fitted doon sa kanyang mga sinasabi na parang ang dating, we must be on the same page. Para sa akin ho, ginampanan ho ni Secretary Abel ang kanyang trabaho, pero medyo pulido ho eh. At saka, alam niyo naman ho kasi former pastor ho yan. Kaya ang dating ho ni Secretary Abel, decente. Naghahanap ho ang presidente na medyo palaban at marunong ho lumaban. Kaya lang, naging malinaw ho si Secretary, Secretary na ho, no? Si Harry Roque, na ito ho'y kung pag-uusapan, siya ho'y magsasalita at iparating talaga kay President Duterte. Ito ho'y mga polisiya ho pagdating niya sa human rights. At lilinawin niya ho yan. Iba ho ang paninindigan nitong si Roque. Kaya lang pareho ho sila sa pahina ho kung pag-uusapan ay estilo ho. The message na diretso darating doon sa mga sambayanan. Andyan ho laging opposition. Wala ho tayo magagawa sa mga pinagsasabi. Ay ngayon, mga boss, kaya natin sinasabi ito, lahat naman ho yung mga kabinete ho ng Pangulo, they're working under the pleasure of the President. Kaya there's nothing permanent. The only thing that's permanent is when you, whatever, lahat ho naman may hangganan. Kaya lang, yung hong trust, sometimes above trust, yun hong pagiging kampante. You're more confident and you're more, because you find competence. At hindi ho natin sinasabing hindi competent si Secretary Abella. Bagkus yung competence ng taong medyo diretso rin ho eh. No holds bar, yung kanyang sasabihin at kung kinakailangan maging maangas doon sa mga maaangas, the same language you have to use in the same yardstick. Hindi ho pwedeng gawing panuka to ang isang mga barubal o yung mga ito'y tumutulig sa ng barubal na estilo, kay magiging desente sa kanilang mga ginagawa. Bagkus ang lengguwahe ng bawat isa, there can only be understanding if you use the same yardstick of the same kind of language, at yun hong lengguwahe na yun, lengguwahe na magkakaintindihan ho eh. Ganun ho ang BITAG Live eh. You know, you can't negotiate, you'll not be successful in terms of bringing in your message, conveying the message directly doon sa mga taong dalhan mo ng balita base doon sa mga tumutuligsa na kinakailangan. Ang sagot mo roon, doon, ganun din yung tema, ganun din yung templa, ganun din kaanghang kung kinakailangan mag-anghang sa mga pinagsasabi nila. Kung meron man ang expect ho natin dito si Harry Roque, hindi ho po pwede ritong parang apologist. Mangangatuwiran ho to at tingnan na lang ho natin. Kami ho sa BITAG Live will look forward to the success of the newly appointed spokesperson ng Malacanang,
si Secretary Harry Roque na ayaw ho talaga magtagumpay ng mga oposisyon. Gets nyo mga boss? Anyway, well, kumusta ho yung mga iba ho dyan, ano? Again, medyo may iba lang ho tayong topic natin. Ay araw ho ngayon, tomorrow is a holiday dito ho sa Pinas. O kung kayo ho'y nasa ibayong dagat, kung kayo ho'y nasa abroad, alam naman ho natin, tradition na ho talagang sineselebrate ho natin. Ito ho yung araw ng, ito ho'y undas. So, wala hong pasok bukas, so don't expect me to come here tomorrow. Ganon din ho hanggang sa Wednesday. And I won't be here also on a Thursday and Friday. Excuse me na ho muna ako. Ito lang hong unang araw ko. At medyo, ano lang ho muna tayo, break lang ho muna tayo sa gagawin ho natin. Marami hong aayusin si BITAG. Well, diretso ho tayo mga boss. Lagi ho namin sinasabi na ito hong programang ito ay kakaiba. We tackle issues. And then, siguraduhin ho namin na kayo ho'y kinakailan makialam. Alamin ho ang mga totoong pangyayari sa likod ng mga balita at mga kaganapan o mga issues niyan. Hindi ho basta-basta pinakikinggan at binabasa lang ang mga balita pagkatapos bahala ka na gumawa ng iyong pag-aanalisa. Kung pag-uusapan ay balitang peke. Ang peking balita, maging maingat ho tayo kasi kinukulayan ho yan, ginagawan ho ng interpretasyon. Alam ho natin yan. Ako, dediretso ako, no? Nakakatawag ng pansin na ho sa mga news site tulad ho ng Rappler, yung aking mga pinagagawa. I don't really care about everything that they're gonna say. Doon ho sa ibang nakakapansin, hindi rin ho ako, kumbaga, maituturing mga trolls ni Digong o ni Duterte kasi ang trabaho ko, naninindigan ho ako eh. Kung ano yung aking paninindigan, pananaw, yun ho ang aking mga sasabihin at ang mensahe ko iisat diretso eh. So ngayon, isipin na lang ho ng iba, kung kayo ho'y sumusubaybay ho sa akin, pagmasdan nyo ho ang mga analysis, the keywords na ginagamit ho natin sa mga balita na medyo mahaba, ako'y titingnan ko lang ho, and then mapaprocess ho natin yan, doon ho sa mga by way of analysis, kung sa sports, makikita ho natin yung mga bagay na dapat nating tingnan sa mga kaganapan at may basihan. So, linawin ho natin. Last week, mga boss, di ba? Okay, ng last Friday, may nangyari hong operasyon. May papakita ho kami sa inyo, tulad ng sinabi namin. Kami ho'y, iba ho magtrabaho ang BITAG at ever since 2008, 2009, 2010, we've been very active when it comes to drug operations. Medyo naglaylo ho kami nung si Panot na, si Pinoy na ho, yung naging presidente. At ang nangyari ho sa mga drug operations, yung malalaking kinakana ho yung ng PNP ay yung mga supposedly, itong tinatawag nila laboratories. Kaya lang, yung mga laboratories na sinasabi ho nila, kukunti lang ho eh. Kaya ang ginagawa ho ng PDEA that time was more on walang puknat, small time, pero dire-diretso sa ibaba. Nung panahon ho ni Pinoy, parang puro ngak-ngak lang ho noon. Sa panahon ngayon ni Digong, especially lately, nagsabi na ho siya, nasa yung mga drugs, diretso sa PDEA. Kami ho talaga, papakita na yung step by step kung paano trinabaho. Exclusive ho to eh. Uulitin ko, exclusive ho tong trabaho na to. Mahigit 2 linggong trinabaho, sinurveillance, minanmanan ho ng PDEA at grupo ho ng BITAG. At marami pa hong darating. Kaya kung napanood nyo sa ibang mga news, network, nasa amin ho yan eh. Shinare lang ho ng PDEA. Kaya kami ho, documentation from the start to finish, in the build-up, and then down dun sa build-up na sinasabi ho namin, yung pating pag sinabing build-up, pagmamanman, surveillance, undercover, transactions, test buy, from the test buy, reviewing the videos ulit, and then tinitingnan ho aktibidades ng mga personality ho sa likod nito, and then after that, getting the search warrant after the fact na meron hong transaction na nangyari, na bibigyan ka ng judge on the basis of the strength of the video. Kaya ho, naisagawa ho yung sinasabing raid. Noong Biyernes ho, alas 10, pasado alas 10, yung iba ho, humihilik na, o yung iba nagpa-party pa kung saan-saan, abay, nahuli ho to eh. Nahuli ho, kumbaga sa kanilang mga tinirahan, ang nagngangalang Jerome Cheng, alias Brendan, also known as Cheng, Jong, or Jesse.
Si Phil Julian Angelo, live-in partner ho ni Jerome Cheng. At sa apartment ho nila sa Sacred Heart, Quezon City, sa pamamagitan ho ng search warrant na isagawa ho yung sinasabing raid. Nakumpiska ho yung, ito ho'y 500,000 pesos. Ito ho yung value ho ng sinasabing high-grade ecstasy. Itong ecstasy na ho to, siya ho yung suspect, siya ho pinakamalaking supplier ho sa Quezon City. Siya ho supplier sa Quezon City ng mga itong high-grade ecstasy. Alam niyo ho ba kung saan nanggagaling to? Sa Netherlands, Mexico, and the United Kingdom. Imported ho to eh. Ibinebenta ho to sa mga high-end na nightclubs, sa mga bars at universidad ho sa Metro Manila. So nakikita niyo na ho. Kung party-party pag-uusapan, eto na ho to eh. So trinabaho na ho to. So alam niyo ho ba? Sige, papakita ho namin sa inyo, patikim pa lang ho to, the full story of this sa BITAG ho to. Nilabas na ho sa news to, binigay ho namin to kay Tule Erwin para doon sa PTV4. Pero dito, exclusive ho yan, BITAG Operations ho to, kasama ang PIDEA. And then, okay, here we go, play video. Ito yung pinaka main target natin. Well known siya sa pangalan dyan sa lugar niya is Jong. Actually, marami siyang ginagamit na pangalan. Pag ibang customer, ibang pangalan. Ibang customer naman, ibang pangalan. Then, expected natin na kasama niya, kung halimbawa, lumabas through sasakyan, kasama niya to. So, ito yung makukuha din natin. Dito magpapark yung Delta Team. At saka dito yung Bravo. Tapos, pagpunta niya dito, patagal-tagalin lang, bago siya pumasok dito, rush up na. Kung wala nang ano, okay, sige, bago tayo, ano, Tulad ho ng sinasabi ho natin may mga bossing, we believe, lahat ho ng mga drug operations, kami ho sa BITAG, we believe that we need to follow the procedural aspect ng mga drug operations by the book. Kaya ho kuminsan nagkakapalpakan ng isang operasyon kapag hindi ho nagko-coordinate, hindi sinusunod yung sinasabing the legal aspect when it comes to the procedural aspect din ho ng operations. Uulitin ho namin para maging malaman ho ninyo, kayong mga nasa dilaw, kayong mga kumukontra, noon pa ho to, ginagawa na ho ng BITAG. And we're not saying we're good, we're just simply stating the fact that this is the procedural aspect. Importante ho yung sinasabing case build-up, the information that needs to be validated. Kasi kuminsan, manggagaling sa komunidad, manggagaling sa mga asset. Ang sinasabi ng mga dilawan, pag mga ganyan magagaling sa asset or the law enforcement authorities would solicit sa pamamagitan ho ng impormasyon manggagaling ho sa info reference. Anong info reference? It's a community-based information shared and given in to the law enforcement, and the law enforcement will need to validate each and every information, and it has to be in their radar. Sa radar ho nila sa radar. Pag-aaralan ho yan. I-build up po yan. So there will be a lot of work, especially pag medyo drugs ang pag-uusapan. Hindi lang ho sa drugs. Every information that needs to be validated, nagagawin na ho yan ng ating DILG. Alam niyo mga boss,
Hindi na ho bago tong info reference na ginamit na ho itong panahon ho ni Gloria, which is very successful. Ginamit din ho ito sa panahon ho ni Pinoy. Ngayon ho, nung pinagpapatuloy lamang yung template of information, community watch kung tawagin, na ginagamit ho ngayon ng ating pulis at PDEA, medyo napukulan ho kasi ang PNP may kunting issue ho nagkaroon ho ng stigma doon sa kanilang proseso. Kung kaya't lahat na gagawin nila ngayon ay mali na. Ang ginawa nga ng Pangulo, inilipat sa PDEA to have a clean slate. Maging malinaw ho ako rito, ano? So now, ang DILG is going after community-based information sa mga barangay, sa mga subdivision, sa mga individual, sa lahat na pwedeng pagkukunan. Ang sinasabi ng mga dilawan, pati umabot sa European Union, na ito raw ay sistema ho na talagang parang kinakasa para malawakang extrajudicial killings at para doon sa mga taong huhulihin kung sino mang chismis lang ibabalidate. Gago ka na tanga ka na pag ginamit mo ng ganun kasimple. Kaya may info reference, tulad ho na i-reference, marami hong malalaglag dyan. Iba-validate ho yung malalaking impormasyon na nauukulo sa droga, if not actividades ho ng mga sabihin ho natin, martilyo gang man yan, bank robbery, kilos parang kidnap for ransom, and every criminal activities na mga small time from street crimes to bigger, yun ho mga sinasabi natin, criminal activities. That has to be validated. Hiwalay ho natin at maging malawak ho tayo sa analysis ho natin ngayong umaga para magkakaintindihan na ho tayo. Total, ito hong aking mga sinasabi, ano ho tayo Ito'y dokumentado ho tayo. So, you can use this as the evidence as against me, or you can use this as a point of reference as well. Alam ho to ng mga law enforcers. So ngayon, ang ginagawa ho ng PDEA in building up a case from the info reference or from the asset is to validate the information purely drugs only. Sa loob ho ng PDEA, meron din sila mga legal advisors and they're guided accordingly when it comes to the step-by-step process and how to do or conduct drug operations. I know this because we've been doing this 2008, 2009, 2010. Yung si Wilkins Villanueva pa kasamahan namin, and the rest of the other sila, Tasio, who's now nasa customs na sila, now they're doing the same intel sa loob na ng customs. So, itong mga bagong grupo ng mga SES, Special Enforcement Service ng PDEA, are the elite. And there will be some other PDEA agents. So, kulang ho ang PDEA when it comes to manpower. But you see yung kanilang mga armas, iba ho yan Iba ho yung, that's been there for quite some time, nung panahon pa ho ni Gloria. Kaya ako ho naniniwala sa step by step. Kaya nakita nyo kanina mga boss, nakuha ho nila, based on the information, ang supplier ho sa mga clubs, high-end clubs, sa mga bars, sa mga universidad, sa mga estudyante. Millennial drugs ho to At hindi lang ho millennial, ito Generation X drugs na ho to for those 35 to 45. And sometimes yung 45 to 55, gumagamit pa rin ito. But kalamihan ho rin gumagamit ito 25 to 35 na may mga pera Yung mga anak mayaman, as early as 18 to 25 to 35. So now, ninanarrow down ho natin, ano ho ba itong high-end ecstasy? Ito ho yung drugs na iniinom ho to. Naku, pag ang babae nakagamit nito, patay. Kung ang lalaki nakagamit, naku, iba na ho to The point that we're saying, mga boss, baka akala nyo, kukunti lang. Kukunti yung nakita. In fact, may pumalpak ho na network dyan, sabi, kalahating bilyon. Kukuha lang kayo ng kalahating bilyon, mali na kayo Kuryente kayo A point where we're saying, natimbog na ho yung pinaka-supplier ho, na big supplier ng Quezon City, si Jerome Cheng. Ngayon, will accord him that he's still innocent until proven guilty in the court of law despite the evidence na nakita based on the build-up. Kami ho will stand by our videos. Kami ho yung official, kumbaga, parang we're the official group of media documenting, and you're doing it a documentary reality when it comes to the drug operations. We know yung sistema ho, kami ho yung official partner ho talaga.
And we can do the story, kumbaga, even embargo, na hindi ho namin ipapalabas hanggat hindi ho na kompleto. Now, we're gonna talk more na marami pa hong darating at marami pa ho kaming nakakasa. In fact, search warrant na lang. And it's not good to talk about it now. Mas magandang tingnan nyo na lang ho kapag nahuli. Marami pa ho. Isipin nyo, small time. Yeah, natimbog. Yung nakita na lang ho yun na distribute na ho yung dami. May mga parating ho yan at may pinagkukunan at natitimbog na ho yan. And this is how the operation should be conducted. Patitibay. Kung siya'y malaking supplier sa Quezon City, may mga counterpart ho yan sa Manila, sa Makati. Kung saan ho mga metro cities in Metro Manila hanggang pababa ng mga metro cities of Visayas at Mindanao. You listen carefully para doon sa ibang mga na akala niyo small time. Now, who's talking? Si Ben Tulfo na ho nagsasalita eh. I mean, no other. Kaya kung pag-uusapan ho eh, nakita nyo na ang video kanina. In fact, may mga statement na hong PIDEA. We will show the whole episode, start to finish. But then again, pag pinalabas na ho namin yan, hindi na ho siya fresh. Kaya ang nilalabas ho namin ngayon, the BITAG Media Network will have its own blitzkrieg type pagdating ho sa mga media drug operations. Ilalabas agad namin news flash. Sabay ho yan. I will try to make sure na in every drug operations, paglusob ho, I will bring it sa inyo. Blow by blow, ito hong gagawin namin. Real-time live, at hindi lang ho real-time live, sa aming Facebook live streaming, while in the process na pag nilulusob na ho. And that's sasabay ho kami sa malalaking network. Tingnan ho natin kung uubrang magadilawan ninyo ngayon. Let us see how good you are. Now, come on, make us. Kami nakahanda ho kaming harapin kahit sino sa inyo mga dilawan at sino mga tutulig sa ho sa amin. So, already made a statement. More to come. Marami ho tayong mga kababayan sa ibayong dagat, whatever countries that you are, and then may mga pamilya ho kayo sa Pilipinas. Alright? Kung kayo ho may mga pamilya sa Pilipinas, alam naman ho natin marami na ho yung holidays, magpapadala ho kayo ng pera, kung ano mang denomination ho yan. It pays ho na talagang may mga gumagamit ho kayo ng mga remittance company, OFW, para mabawasan na ho yung panloloko ho ng mga money changer. Well, hindi ho natin maiwasan kasi may mga iba, may dala-dala ho ng mga talagang malaking pera pa. Minsan, kung depende ng hawak ninyo, at pagdating sa Pilipinas, whether dollars to pesos or riyad or whatever currency na meron ho kayo, sterling, Deutschmark, any denomination ho kasi, mag-iingat ho kayo, no? Lalo-lalo na yung mga OFW ho natin. May mga pamilya ho yan. And traditionally, from way back, na pag dumating ho ng Pilipinas, may dala-dala ho kayo mga dolyar o may dala ho yung mga foreign denomination or currency, tapos pupunta kayo ng ermita. Mag-iingat ho kayo. Ilalantad ho namin ang modus na to na hindi na ho bago, pero para dun ho sa mga hindi pa ho naintindihan na mas magandang narinig nyo ho sa amin. And then and only then kung narinig nyo ho sa amin, may tendency ho na talagang ito ho'y didikit sa inyo at pagmasdan ho ang kanilang modus. Ang estilo ho ng modus na to mga boss is this, meron hong sasalubong ho sa inyo, malayo pa lang. Sasabihin na ho yan, dollar, Jetmark, sterling, kung ano hong denomination. Sasamahan ho kayo kasi papakita ho nila na mas malaki ho ang kanilang exchange kaysa doon sa mga lihitimo. So ikaw ngayon, gusto mong makalakihan, pupunta ka ngayon sa ito ho yung mga money changer na ito. Kuhi daw ho kayo kasi may mga money changer na may kasabwat din ho na mga otoridad. At kasabwat din ho yung ibang mga money changer na sa hanay ho nila na inaalaw ho sila sa loob doon sa lugar na yon na pwede rin ho silang manloko pero iikot lang yon, gagamitin yung mga lihitimo nitong mga potok sa buhong pendehong mga dollar, itong mga tawag money changer na to kasi they live by the fact na meron ho silang tawag dito na they coexist ang tawag ho niyan. Mag-iingat ho kayo. Kaya kami ho sa BITAG, nilalantad ho namin, medyo lumabas ho muna tayo dun sa ating pagiging analysis, may public service ho tayo.
Kaya kami ho, all points bulletin ho aming papakita sa inyo. Ang all points bulletin, it's more of an advisory. But an all points bulletin is a terminology is being used by law enforcers in the United States, in some other countries, pinakakalat agad for the info na dapat malaman sa komunidad. Now we're using it as basically civilian and public's alert. Parang public alert ho itong ginagawa ho natin. Especially sa mga OFW. At not just OFW, anyone na may dala-dala hong pera para pupunta ho kayo sa mga dollar remittances or if not, money changer. May modus ho dyan. Ito hong modus sasabihin na namin sa inyo. Pagdating ho sa money changer, bibilangin ho sa inyo, sasabihin sa inyo, ito, kunyaring exchange rate, mag-uusap na kayo dyan kung magkano, medyo mataas ng konti, kaya lang risky ho yan. Kaya sa all points bulletin na to, mga boss, papakita lang ho namin kung paano isinasagawa. Pitik ho ang tawag dito. Alright? Ang papakita ho namin sa inyo mga boss, ito hong sistema, nakikita niya, iyan hong estilo. Habang binibilang, marami hong mahuhulog. Ito hong mga style, nahuhulog. Yan. Itutulak sa iyo. Marami mga money changer ho dyan. Surveillance ho to. Mga short change. Pandaraya ho. Watch this. Nasa internet namin. Pero matagal na ho to na i-bring at binabalik ho namin sa inyo. Mga actual na mga surveillance ho itong ginagawa ho namin. Tinitingnan ho namin yung estilo ng pagbibilang ho ng pera. Pero yung exchange, eto mabilisan ho yan. Okay? Bibigay sa iyo. Pero may kupit ho doon sa ilalim, sabay laglag sa doon sa may sahig. Ngayon, ganyan ho yan. Yan. Pipitik, may mahuhulog doon sa ilalim ngayon. Yan, makikita nyo, ibibilang, may mga nahuhulog na ho doon sa ilalim. Bibilangin sa inyo, dahan-dahan. Yan ho, estilo. Kaya salamangkero at salamangkera ho ang dating nito ng mga putok sa buho na to. So, yun ang aming all points bulletin. Balik ho uli natin para makita nyo. One more time, ibabalik ho namin sa inyo yung sistema lang ho pag binilang sa inyo. Sa pamamagitan ng all points bulletin ho, dito ho sa amin ho sa BITAG Live. Ang tawag ho rito, pitik, salamangkero, short change kung tawagin. Ito ho, yan ho, pinipitik na yan, pinipitik pa ibaba. Mahuhulog sa sahig ho yan. Yan ho yung iba dyan. Mahuhulog dun sa sahig. Yan. Yun. Ang mga nahuhulog ho, normally 10,000 to 15,000. Kasi malakihan, 150,000. Short ho kayo. Kung 150,000, darating sa inyo, 135 na lang. Kung minsan malaki, 150 na lang. Kasi 500 ho denomination bibilangin sa inyo. So, watch carefully. Ito ho yung mga surveillance ho to. Hindi ho to mga transaction, mga production na pinapakita ho namin parang pagsasadula. Nakikita nyo sa ilalim, pitik ho doon yan. Pitik ho yan. Yan. So, ang tawag ho, pitik or short change, lahat ho yan. Pag nakita nyo ho ngayon, bibilangin sa iyo, pero may nahuhulog na doon sa ibaba. May nahulog na hulog sa ibaba. Kinakailangan na malbilis na mata lang. Ngayon, eto ho pinakikita ho namin sa inyo. It's an actual demonstration ho, the actual modus kung paano ho isinasagawa based on our surveillance na napipitikan ho sila. Ito mga putok sa buho ng aming tinoperate ho, kasama ho yung mga nataga City Hall ng Maynila, nagtago ho sa ilalim ng mga mesa. So, inuulit lang ho namin sa inyo at mangyayari muli ito. Kasi palapit na yung holidays, may iba nag-uuwian, dala-dalang pera, at gusto niyo yung mga money changer na mga nakikita niyo yan, mag-iingat na ho kayo. So ngayon, sasabihin ho natin sa inyo, okay? At ito ho yung portion ng All Points Bulletin or APB kung tawagin. Dito ho sa aming programa. Ngayon, ang estilo ho, para maintindihan nyo, let me show you step by step nang hindi ho kayo, magwais na ho kayo. Sa mga money changer ho, ang estilo ho nila, bibilangin sa iyo. Pag medyo nagkasundo na ho kayo kung magkano ang rate, magbibilangan na ho yan. Ang ginagawa ho nila, hinahaluan na yung mga 500 pesos para mas marami kasi kung minsan by the 150,000 ho yan, pagdating nyo sa bahay, 120,000 lang pala. Alam niyo ba kung paano, bakit daw 120,000 na lang? Una ho, bibilangin sa harapan ninyo. Matyaga na bibilangin na medyo katagalan, yung 150,000 pesos, the 500 peso bill, sa dami ho niyan. Tatanggalin ho nila yung papel. Bibilangin sa harapan ninyo. Okay? Let's stop that. Okay? Alright. Okay, balik na ho tayo sa ating ginagawa.
Watch carefully. Number 1, bibilangin ho sa harapan ninyo yung mga perang na pagkasunduan kung magkano yung rate. Pag binilang ho sa inyo isa-isa, nakikita mo binibilang niya. 1 all the time, sasabay ka sa bilangan. Ibibigay niya ho sa inyo. Pagdating ho sa inyo, bibilangin nyo ngayon. Sasabihin nyo, tama. Sabi niya, sandali muna. One more time, ibabalik niya uli. Bibilangin niya uli. Kasi baka nagsobra siya. Doon ho sa pag sinabi niyang, ibibilang ko ngayon, huwag na ho kayong pumayag. Kasi doon ho mangyayari yung pitik na. Yung pitik na ho na, yung pinipitik yung mga iba sa ibaba, sa ibaba ng counter, doon ho nagkalat yung 50,000, 15,000, 20,000, short. So, step by step, bibilangin ho sa inyo kung magkano yung pera, iaabot sa inyo. Kayo naman nga, bibilangin nyo, tapos sasabihin, miss, one last, bibilangin uli namin yan para kung talagang tama, ibibigay nyo uli. Doon ho mangyayari yung sinasabing salamangkero or pitik or yung sinasabing short change na. Kasi inisip mo, tama nga pala, binilang niya, ilalagay niya, akamada niya, tapos pipitikin niya sa, okay miss, tama na. Ikaw ngayon, tamad ka na magbilang kasi paulit-ulit, babalik ho kayo sa bahay nyo, pagbilang mo, abay, kulang na. Kulang ka na ng 20,000 or 15,000. Nadugasan ka na. Pagbabalikan mo ngayon yan, mag-aaway kayo kasi wala ka raw ebidensya. Inaakusahan mo sila, umalis ka na, nagbilangan na kayo. So ngayon, magpapapulis ka. Sa habang proseso, aakusahan mo sila. Walang ebidensya kasi nagbilangan na kayo Sasabihin sa'yo, binilang mo. Tapos sasabihin mo, nakulangan ka. Inaakusahan mo ba kami? Be careful. The only way to stop that modus na sinasabing pitik, pag binilang mo, kinuha niya uli, bilangin mo sa harapan niya, pero wag mo nang ibigay hanggat tama. Never leave the money changer na she's the one or he's the one counting all the money. You should be the one counting after she counts kasi doon ho kayo mapipitikan. Wag ho kayong aalis na hindi ho tama. Pero pag nabilang yung tama, wag nyo na hong pabilang. Yun lang ho ang dapat ninyo malaman ng wag ho kayong mabiktima ho ng mga bogus at mga mga modus ho ng mga money changer. Ito ho yung All Points Bulletin ho namin. Public service ho namin to. Para doon ho sa mga followers ho namin. Kung kayo ho'y may mga kaanak at pamilya ho rito sa Pilipinas, paki-advise lang ho sa inyong mga kasamahan. We're willing to offer you advices, lalo-lalo na mga advice, serious advisory, or kung medyo, you can always call us, message us, libre hong aming mga serbisyo. Ang aming layunin, wag ho kayo maloko. Lalo-lalo na doon sa mga nagdadala ng mga pera. At dito ho nagkakagulangan. Lahat ho na pag-iingat binibigay ho namin sa inyo. Araw ho kasi ngayon ng malapit na ho, holiday na, undas. Marami ho sa inyong iiwan ang inyong mga bahay. At kung kayo ho'y pupunta sa mga probinsya, mas maganda ho siguro may naiiwan ho sa bahay ninyo nang sa ganun, hindi ho kayo magugulat na pagbalik nyo. Limas na ho mga kagamitan sa bahay. Maganda rin ho yun ang inyong mga kapitbahay mga kasundo ninyo. Kasi kung ang kapitbahay ninyo, kaaway ninyo, wala hong pakialam na kahit nilulooban ka na. So ito mga practical tips na lang hong sinasabi ho namin sa inyo na sa ganon, hindi nyo ho sasapitin yung mga sinamit ho ng iba na kuminsan, it pays to be a good neighbor. Be a good neighbor. If you're not a good neighbor, everybody don't care much about you. Kahit nilulooban ka na, nasusunog ng bahay mo, alang pakialam at hindi magtatawag ng pulis. So be a good neighbor. Being a good neighbor, mamuhunan ho kayo sa inyong mga kapitbahay sa mga subdivision. Tandaan, safe ba ang bahay ninyo pag alis nyo ngayon? Undas. Yung mga pupunta sa probinsya. Kasi malalaman ho, mga palatandaan ng mga bahay na pwede hong puntahan, bisitahan ho ng mga akyat bahay. So mag-iingat ho tayo. Para sa akin lang ho yan, Kung ngayon nagdi-deliver ho ng mga dyaryo, ipatigil nyo na muna kasi pag ang mga dyaryo nagkakalat lang ho sa mga driveway nyo na walang kumukuha ho niyan, walang nagwawalis ng inyong sa harapan, ibig sabihin alang tao. At sa gabi, ang ilaw, hindi ho patay-sindi, buhay all throughout morning, afternoon, binubuhay yung ilaw sa labas, alam na ho na walang tao sa loob, lalo-lalo pag wala kayong aso. Di ho ba?
So mag-iingat ho kayo. Not because nasa subdivision ho kayo, ligtas ho kayo sa mga high-end subdivision, madali hong pasukin ng mga yan. Kung talagang pag-aaralan ho. Lahat ho ito, mga tips ho sa atin, ano? Be careful. Mag-iiwan lang ho kayo. Ngayon, sa amin ho ngayon, I don't have to say much doon sa mga, alam nyo na ho kasi marami ho kasi mga programa sa radyo, television, nagbibigay ho ng kanilang mga opinion at advice. Kami ho, practical advice ho kami sa BITAG. Alright? Maraming salamat ho doon sa mga nagbibigay ho ng inyong mga comments. Sabi ho rito si Doris. Alright, Doris Valles. Salamat talaga sir. Ganda morning sa inyong issue mo doon sa money changer na yan. Thank you. And Nika, we need to be more smart checking before to leave the counter. Ganun ho talaga naman kahit nasa bangko. Celia Monsayak, bigla ako na alaalang anak ko noon, nagpalit ng dollar kulang pero konti lang naman. Akala ko laglag lang, baka may ganyang marami sa lugar. Well, thank you, Sir Van, for sharing the motives of money changes ibang masera. And yun lang ho aming lahat ito practical na lang ano. Let me go back doon sa aking sinabi. Kung napili ho ng Pangulo itong si Congressman Harry Roque, naggalit ho ang kanya mga kasamahan at talagang siya ho'y ini-stop ho nila na huwag tanggapin. Kulang na lang manikluhod, please lang huwag mong tanggapin. Ang alam ho nila talagang may paninindigan ho to si Harry Roque na gusto kong tanggapin yan. Marami ho nagsasabi, may ambition yan. Eventually, kaya yung tinanggap, talagang eto na, pakita mo ng your true color. Ganun ang sinasabi nila Point is, mga bossing, larangan ho ng politika yan. Alam nyo naman when it comes to politics, kaya ako ayaw ko talaga ng politika kahit na anong pilit ninyo. Posisyon sa gobyerno or kung tumakbo ng pagkasenador, anumang posisyon, no can do. Ganun ho talaga sa larangan ng politika. May mga pikon, may mga buisit, may mga ewan, may mga epal. See, in politics, the art of politics, I will not say the negatives anymore. I will say the positive na lang. Tinanggap ho ni Harry Roque ang posisyon because meron ho siyang pananaw at they belong to the same page. Isang pahina ho sila. At kailangan din naman ni President Digong na medyo palaban at medyo matalas ang dila. So kinakailangan ho yan. Naging malinaw ho si Harry Roque na hindi siya, naniniwala siya, ito'y sa kanya na siya ho'y nandoon pa rin sa sinasabing human rights. Ganon din ho si Digong, kapaniwala kay Digong na hindi ho violator si Digong. Dahil yung polisiya naman, malinaw ng pagpatay doon sa mga kabataan, may marching order si Digong sa mga pulis na kapag legal ang kalang engagement, sasagutin ni Digong. Pero kapag illegal yung engagement, abay hindi nanlaban, sinasabi manlaban, murder na ho yun. So yun hong paniwala, yun lang hong panukat. Ang isang pangulo ho, hindi mag-uutos na parang pinalalabas ho ng mga potok sa buhong dilawan. Mass murderer yan. Siya yung naghihikayat na pumatay. Trillanes, De Lima, Risa Hontiveros, Bam Aquino. Kayo, isa-isahin ko kayo. Pati ikaw, Kiko, sino pa tong mga Drilon. And every one of you na mga politikong dilawan. I'm sorry because you're in the liberal, you guys are talking the same na parang naakusa mass murderer. Ngayon, may spokesperson. At ito'y makakatapat ninyo rin. Tingnan natin. I will be watching on the side. And I will just do my sense of analysis. Makikita ko kung sinong naisahan at kung sino nang lalamang at kung sino na denggoy at kung sino yung nagwagi sa alang-alang dun sa sinasabing clash of logic, reasoning, and all the elements na kinakailangan natin nakita alang-alang sa sambayanan. Maging matalino ho tayo, makialam ho lagi. Kaya ho may BITAG Live. See you next week. Adios.